Hello everyone, so today I am going to eat sinangag with sunny side up. So I'm going to share to all of you. This is my food for this morning. So let's iinom muna ako. I cook this sinangag and sunny side up. And masarap. So yan, kakainin ko na. Mahilig ako sa sa yellow ng egg. So bagay lahat ko naman gusto, 'di ba? So, yeah. Basta sa food, talaga ako sa pagkain. Ang sarap. Sige. So, round 2, guys. Inubos ko na yung pagkain ko. Hindi ko kasi nabuo yung yellow niya, kaya ganyan. Nakalat. So, yan. Iyan na natin. Ilagay ko sa kanin. Siyempre, lalagdag naman ako ng kanin. Yeah. Sarap. Yummy. Ayan. Thank you everybody for watching. Bye!